Yan. Orange. Yung mga naka-uniform niyan, yung iba dyan, official na rito yan. So, kailangan pa rin i-orient para alam din nila yung kung paano yung kanilang posisyon. Yan. Yung lamesa na yon sa mga sekretarian. Yung mga nandyan. Kasi bawat chapter may secretary. So, doon sila. Lahat ng chapter ng secretary doon sila. Bawat chapter. Si Supremo Aquarius. Ayan, bumalik. May nakalimutan yata. Martinez ba to? Wala ba yung Jomar dyan? Ito, dalawa na to ha. Ronaldo Santos. Wala rin. Tatlo. Romeo Castro. Jun de Guzman. Jeffrey de Vera. Roma Bira ba to? Roma Bira. Ay, yung asawa ni RMG, no? RMS ba yan? Yung ano mo? Dapat RMS yan. Marilyn Quezon. RMS yung dapat yun. Eric Carino. Johanna David. Kaya kami takala David. Kenneth Troy Marquez. Ino pa mong House? Ay, magkay ko. Pandam ko po. Bro, sis, peram ng ano, lapis ay ballpen. Tapi ya pilagyo yung ganyan. Matsura po yung panahon. Nayak, sinipo ko. Nabingi pa mo, bala mo, may ka-COVID na ako ata. Marim na po na din. Oo. Pilido po. Kayo ba? Kargado na kayo. Halina ka kaya kayo. Oo, halina ka. Reta mo yung kami. Yapi ni kayong balad. Na? Try mo ko na. Mario Marquison, ikaw po. Ikaw ang taga-Gene. Tapos Lance Dominic Grupo Bamban. Katagol mo na bro, lati ka sulat eh. Bali 17. Dating lang ano rin eh. Lugar lareta nga, lumareta. 5. Bro. Ito po mga announcement pala ito mga kapatid. Mamaya po tayo magsisimula habang wala pa yung ano. Ganito sana. Ang Rolling Hills po ay ibubuk natin sa Lourdes. At ganun din po yung De La Cruz, lahat ng barangay dito, no? Ang gagawin natin ngayon sa Rolling Hills muna kayo kasi pinag-ubusan natin dito. Kaya ako tinatanong ko sa inyo kung ilan ang taga rito. Kung may inabot sana tayo ng 30 rito, iiwalay ko na ang Barangay Lourdes. No? Bagamat ang chapter president dito ay si RMG Greg. RMG Greg ba? Tama? Siya ang chapter president. Bagamat dito siya nakatira, hindi ko siya pwedeng tanggalin ang Rolling Hills. Kasi yun ang may chapter. Bakit? Founder Si Founder Thunder. Yan, si Founder Thunder. Magpapalit sa kanyang founder. Okay.
Thank you. Dito, magtatalaga rin po tayo ng powder. Kasi sa'yo, dahil ikaw, nandito ka na, nakagatan, yung sito, kumalap ka ng ataw. Nagawin ka pa sa akin. Tatay, huwag kayong mag-alala na magdasal sa inyo. Wala. Huwag ka. Pawag. Magdasal muna tayo, humingi tayo ng gabay. Bago tayo. Ito po, tumayo na tayo mga kapatid. Habang mga binigay na tayo ng gabay sa ating kapal. Ating si RMS Roma. Umaga po sa inyo lahat. Ako po si Roma Vera. Ito rin banda. Isa niyo pagod. Butilo po. Ang manamit. Ako rin naman po sa gabayan at magkakit. Maakas na lahat ng mga. Nanandito po kayo at nakagabay po kayo sa amin. Na nagkakaisa po kami sa lahat ng bawat tulungan. Salamat sis ha. Dito po na tayo sa Alibon po. Para po sa inyo, si Senior Founder Senior Founder natin, papaliwanag ang mga alin ng isang barkadong guardian na natin susunod. Hello po, Mark Mark. Hello po. Good morning po mga kapatid. Morning po. Ako pala si SF Alden. Ako yung mag-orient sa inyo about sa alituntunin na dapat nating sundin bilang isang barkadong guardians. Sana po makinig lang tayo, huwag antukin kasi medyo mahaba-haba to para maintindihan natin maayos kung ano yung dapat nating sundin para hindi tayo maligaw. Ito yung guide ng mga guardians. Alituntunin. Para tayong kulang. Nasisilawan. Sige po, simulan na natin. Makinig lang ng maayos. Pasensya na sa boses namin. Mga Bisaya. Medyo matigas. Maangas. Pagpasensyahan nyo na po. Number 1, ito yung alituntunin na dapat nating sundin sa LWGPII Ram, Guardians Brotherhood. Mga alituntunin na dapat sundin. Ang una, gumalang sa mga namumuno at nakakataas. Sino yung namumuno sa atin at nakataas, dapat nating irespeto. Kahit sa lower rank, pwede nating anuhin yung pagrespeto natin sa kanila kasi parehas lang tayo no? Walang pinipili dito, walang antas na mataas, walang antas na mababa. Dapat level lang tayo. Kailangan magrespetuhan tayo. Pwede po ba makuha natin ang ating pagrespeto sa isa't isa? Okay, maraming salamat sa mga sagot nyo. Yari, kung may makita kayo ng mga higher ranking dumadaan, pwede nating kamayan, magmano po tayo. Yan ang pagpakita sa atin ng pagrespeto sa bawat isa sa atin. No? Yan ang tama. Kahit saan naman. Kahit sa ating pamilya, nandun yung pagrespeto. Kasi dito,
sa guardians, isa tayong brotherhood, no? Sis and bro, kailangan may respeto tayo sa isa't isa, no? Hindi na tayo magkalayo, no? Magkadugo tayo sa brotherhood, sa organisasyong guardians. Kailangan talaga may mga respeto tayo sa bawat isa. Number 2, iwasan ang sobrang pag-inom ng alak na maaaring maging sanhi ng kaguluhan. Sino bang mahilig uminom ng alak? Wala? Walang tumutungga ng alak? Ayan, lahat naman tayo uminom ng alak. No? Iwasan lang ang sobrang kalasingan. No? Yan ang dapat nating tandaan bilang isang markadong guardians. No? Kasi pag sobrang lango sa alak, sobrang lasing, yan, anong dulot yan? Away. No? Yung respeto sa isa't isa mawawala dahil sa sobrang kalasingan. Magtatalo ito. Kunting ano lang, diferensya, makipag-argue ka agad. No? Yan, iwasan natin yan. Para makaiwas tayo sa retarder na ito siya. Opo? Pero tinuunawa ko sa inyo mga bro. Sapagkat mamaya po, pagkaiwaiwalay natin, kayo ay magiging full-fledged guardians. Opo ba? Ang bawat tatak na itatatak sa inyong mga katawan ay mga sakurado po. May mga acronym. Hindi po meaning, acronym ang tamang termino. Kasi, ang sabi nila, hindi ko po sinisisi ang membro kung wala na alam. Sino ang may pagkukulang? Kasi paano malalaman ng isang member kung hindi tinuturuan ng founder? Tama po ba, hindi? Walang ipinag-iba yan sa isang pamamahay. Okay naman dyan, bro. Halimbawa, anak mo, real talk na tayo dito, realidad na. Anak natin, sa laman. Yung anak natin ganyan. Lumipat ng kapitbahay. Ngayon, gumawa siya ng tita. Ano sasabihin ng kapitbahay? Hindi ka tinuturuan ng magulang mo. Di ba? Totoong nagaganap ito, mga bro. Ganyan din po sa guardians. Bilang mga guardians, lalo na sa mga founder o leader, lahat po tayo, pati member, makinig po tayo sa mga orientation na seminar. Hindi po kailangan dito magpagulong-gulong na yung sinasabi nilang wakit. Sapagkat sa guardians, lahat pa, lalo na kita ko yung damit ni Bro, Pinetaro. Diba? Isang grupo na front. Wala pong isip sa guardians. Ipinagbabawal po yan sapagkat meron tayong anti-aging law. Sino ba yung may front sa inyo magtaas ng kamay? Huwag kayo mahiya bro, kasi ako rin galing din ako dyan. Ikaw bro, kasi may tabit ka, pipitaro ka? O tama, okay yun. Ikaw, sino pong meron? Dito. Tao gama. O tataas na ako, kung iya kayo. Ako tao gama. Noong mga panahon, hindi lingit at alam din natin mga bro. Pagkat merong hangganan ang iyong nilalakaran. Tama? Hindi ka kasama dun sa gulo, pero alam nila kung ano ka sa isang baryo, ikaw ang gagantihan. Tama? Oh. Meron naranasan ko yan. Pero sa guardians, kahit saan, dapat na paggabi, mapag-umaga, wala ang kinakapat. Sapagkat sa guardians tayo ay gumagawa ng kaibigan at mga kapatid. Bawal mo dito ang mag-create ka ng kalaban. Hindi po. Dito, mapanood, mapalabas, mapadilim, mapaliwanag, mapataas, mapababa. May guardian. Palakpak naman dyan, mga kapatid. Ngayon, nakikinig lang ako nagsasalita. Diba? Lugi ako. Ang gusto ko lang, matuto kayo. Hindi yung kinargahan lang kayo, basta kinargahan. Hindi nyo alam kung anong nakatatak o nakakarga sa inyong mga katawan. Bawat letra, may ibig sabihin yan o may acronym yan. Ito po ay sagrado sa kapatiran ng Diyos.
Tama po ba hindi? Oh. Sapagkat ang guardians ay isang pamilya. Katulad ng nabanggit ko sa inyo kanina, tayo po ay magkakapamilya. Nire-respeto po natin ang bawat isa. Mapataas, pababa, pababa, pataas. Respeto po ang kailangan. Ang pagmamalasakit, ang pagkakaisa, at ang pagmamahalan natin bilang magkakapatid sa balikat.